Tindahan ng itlog sa mga Taram Public Market hinold up. Mga sospek nasukol matapos mahulog sa kanal. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Magsasara na sana ng pwesto si alias Joan, may-ari ng stall na nagbebenta ng mga itlog sa mga Taram Public Market. Gabi nung 6 ng Disyembre, nang sa hindi inaasahan, hinold up ito. Ayon sa salaysay ng biktima, nagtungo umano ang isang lalaki sa harap ng stall nito at biglaan siyang tinutukan ng screwdriver kasabay ng pagtangay sa perang nagkakahalaga ng 81,000 pesos. Kasi ako kasama sir pero itong kasama ko po kasi parang pinalis na lang nila. Nung inantay nilang umalis, pagkaalis nila, yun, pumasok na po siya sir. Tapos mayroon siyang dalang Phillips screw na maliit. Hold up to sabi niya. Tapos kasi yun, siyempre, may nakita siyang pera, yun yung hinablot niya. Tapos sabay labas. Pero inabol ko po siya dyan, nagabulan pa kami dyan sa labas. Hindi kalaunan, umagaw ng atensyon ang kanyang pagsigaw kaya nagtulong-tulong ang publiko upang kuyugin ang dalawang sospek na mag-live-in partner. Sa pagkaripas ng mga sospek, nahulog ang mga ito sa kanal dahilan ng pagkakaaresto sa mga ito ng mga pulis na nooy nasa lugar. Mga idol, narito nga tayo ngayon sa stall kung saan naganap yung robbery hold-up kahapon, no? Isa itong lugar kung saan sila nagbebenta ng itlog at gabi na nga ng itong dalawang mag-live-in partner tinutukan ng screwdriver itong may-ari at hanggang ngayon nga ay na-trauma pa rin sila pero pasalamat din naman nila na agad na narespondihan yung pagkakaresto dito sa dalawang ito. Ang dalawang sospek na pag-alamang dumayo lang sa lugar ay naman kay mga Taram Police Station Chief Police Major Arturo Melchor. Patuloy nilang pinaigting ang pagbabantay sa mga matataong lugar bilang parte ng kanilang mandato lalo na't paparating na ang holiday season. We suggest and we urge everyone na maging mapagmatsyag lalong-lalo na sa kanilang mga pwesto, lalong-lalo na at may mga hawak silang mga pera ay palagi ang mag-iingat lagi at tignan, no? At yung CCTV nga panawagan naman ni Joan sa publiko. Kaya nga po, sana lumaban sila ng patas kasi ang lalaki ng katawan nila sir kaya pa nilang magtrabaho Mabuti pa yung mga PWD na alam mo kung nanghihingi ng tulong, hindi niya kayang magtrabaho. Pero sila malalaki yung katawan nila sila. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.